So ayun guys, kukuha na tayo ng itlog ng manok. Tara mo ko ng itlog nyo. Click! Ting! Hi! This is Fitz TV! Guys, nakaisip na naman ang kalokohan yung kapatid ko, ano? Gagawa kami ng egg face mask. Lalo lang ngayong quarantine, wala tayong mabilan ng mga face mask ngayon, di ba? Gagawa kami ng DIY face mask. Paano nga ba gumawa ng DIY egg face mask? Tuturo namin sa inyo yun. Guys, ito yung mga kailangan natin. Una, tissue. Dalawang itlog. Plastic na lagyan o kahit anong pwede nyo paglagyan dyan. Sunod syempre brush para hindi naman na kamay yung gagamit yan paglagay ng itlog sa mukha. Guys, ang first step ay maghihilamos dapat muna para mas effective yung gagawin natin egg face mask. Guys, tapos namin maghilamos. So, ang kailangan natin ready yung itlog na ating gagamitin. Guys, nare-ready natin yung itlog, no? Yung puti niya lang kukuhain natin. Ayan. Ialis Tapos, yung tissue. egg yolk. Ready na rin. Tsaka ang ating brush. Sak. Apply na. Guys, tapos na maglagay ng mga egg face mask. Ang hirap magsalita. Papakita na namin kung paano siya ipipili ngayon. Maghugas dapat ng mukha kasi ang baho nito. Tsaka may tira-tira pa siyang itlog, yung mga ano. Pagkatapos niya gawin to, okay. Ito di ba? Lang patika. So, John! Ayun guys, natanggal na namin, naghilamos na kami. Pero ang itim ko pa rin. Pero nag-glow siya, no? Please like and share. At para updated kayo sa susunod naming mga videos, Hit the notification bell. Subscribe!